Hi everyone! For today's vlog ay samahan niyo akong ilalagay natin ang mga accessories sa Tesla. May mga nabili kasi kami before dumating yung unit, so ngayon lang namin ilalagay kasi kakalabas lang ng sasakyan sa shop. So, samahan niyo ako guys! So, automatic na mo ako ng aircon. Okay. So, guys, i-unwrap na natin ang ating Tesla.
pa nila. Ah! Hindi ko magaras ang atong pang nila. Tao din kami. This kailangan din pala natin itong tanggalin ang nasa screen. Hawaii. So, ilagay natin to guys. Kasi ang cute. Diyan. Tarat. Yan. Cute, no? Okay, so. Ang cute.
Hi. Available nga inyong ice shaking espresso. Hey, hey, welcome na dito. Good vibes lang, tara na rito. This is April, let's go, let's go. Family fitness, glow na glow. Magang gising, mommy on the go. Four angels, love overflow. Sa kusina may magic touch. Lutong bahay, we love it so much. Healthy meals na gawa sa puso. Busog na